Ikaw, na kabayan, ang aking patong lulutuin. Ito, sarap na rin. Ang haba ng liig na rin. Haba pa itong liig ng pato. Akin mo nang tatagta rin na rin ng pino para matipid sa pulutan. Ito na mga kabayan, aking papakita sa inyo kung paano natin hiwain itong pato. Marami akong nagre-request sa akin kung paano daw hiwain itong nabibiling pato sa grocery. Ito, ipapakita ko sa inyo. Yung tingnan lang kung paano natin gagayatin na rin. Ating hiwain ha. Hiwain ko lang para i-call natin. Hiwain natin ha. Ganun rin. Sarap ko are, gawin adobo. Adobong paika. Pwede ka rin ulam sa kapulutan. Kakasarap na rin ko na ito. Itong pato na ito. Yan. Yan lang ka. Kuha niya. Yo. Yan. Ating ako isasay na rin. Yo. Lang kuhan. Paraso. Papak. Ikot lang yan. Papariin. Yan lang ako nagkakuha niya. Kakatay ng pato. Dali lang. Ay walay na haba ng liig na rin. Atin mo nang sasahin. Kunin natin liig, haba. Yo, matigas pala ito wala ito malaking kuha. Pagamitan natin pangmalakasan na. Pagamitan natin pangmalakasan. Maingay. Masarap mo nito pato. Talaga kay pawaw sa pulutan. Hindi kasama ang buto nito. Shoutout nga pala yung mga taga Mindoro, yung aking mga bagong subscriber dyan, yung mga OFW, mga taga US, Australia, yung sa iba't ibang panig ng ating mundo. Ay maraming salamat sa inyong pag-subscribe. Yo. Malaki yan. Wait. Ito aking pagpapatuloy lang mga kabayan, itong aking paghihiwat pagkagayat ng patong are. Inyong panoorin nila kung gusto nyo matuto, yung mga hindi marurunong po diyan.
Ayun, tatapusin na rin para sa sunod ay ating iluluto na sa sunod na video natin. Kaya rin na mga kabayan, nahiwa ko na ang pato. Ating hugasan mabuti para matanggal-tanggal yung mga dumi. Kain dugo yan eh. Yan. Hugasan lang natin maayos. Hugasan na po na rin. Adobo. Adobong paika. Tapos mahal, ako po. Talagang mapaparami ang inyong kain nito. Saka masarap po itong pulutan. Hindi kayo masyado malalasin pagka lagi masarap pulutan. Ay, maraming salamat sa inyong panonood mga kabayan. Ay, sa sunod to, ipapakita ko sa inyo ang masarap na pagluluto ng adobo sa sunod na video natin. Thank you sa inyo lahat.